Okay, na tayo dito. Switch light. Hi, Mr. Bartolat. So, ito, nag-DIY yata sila. Fortunately, pag-alit na sila. So, then, use our scalpel. Open. Kita ko na yung mga pictures nito. Chat. So, makita natin doon. This cold solder at hindi. Okay yung connection. Then yun nga, nagdikit-dikit na yung mga capacitor sa unit, sa CPU. Nagdikit lang ako ng quantity files kung muna pala. Naman yung box. Okay. So let's recycle the bubble wrap. Hindi pa kayo magtanggal sa mga pinag-tapean. Magamit natin ulit. Kaya kang bubble wrap. CPU flex. Ayan. May flux kaso not sure. Tama flux na yan. Then, itong magic. Test natin to kung may ano to. Kung may flash. Okay. Ang kanyang USB lang to. Ah, sinara pala niya. So, yan. Pokemon Palkia and Rayalga Edition. So, dahil switch light ito, we are going to use our switch light jig. Tama ko please na switch light jig. So ito ang purpose niya is hindi mag flex yung board. Ayan. Ito natin. Hindi mo tayo magpa-power test ha. Ito yung kanyang memory card. I think naka-off din yung, nakabunot din yung ano. Nakabunot din naman yung battery niya sa akin. Yun ang ating programmer. Check natin kung may flash na ba to. Okay. Okay, so may laman. May firmware to. Gumagalaw yung ating camera. Sabihin naman natin yan. By the way, pag mag-open kayo ng unit, kada project, make sure na mag-tidy up kayo kahit paano ng inyong silicon mat. So, ito medyo hirap talaga linisin itong ganito, pero may vacuum doon. So, itong silicon mat, maganda yan. Alcohol lang gamitin. IPA. Kung linis ng silicon mat, 70% lang gamitin. Pero pag PCB, ingat na rin. Mas maganda akong 90%. Okay. Tanggal na natin yung cover. Paperplate. Okay, let's see. Okay. Malinis ito kasi nagpadala siya ng thermal paste na MX5. So, yun ang gagamitin natin. Ang ganyang super branded thermal paste. Balik natin sa kanya yun. Kasi kailangan niya. So, ito may kudli. So, tanggalin din natin itong speaker. So, para mas madali ma-access yung mga soldering points dito, tatanggalin din natin yung game cards lang. Okay, game cards lang. Unharmed. Then, silip tayo sa kanyang CPU plate. Ah, hindi ko na pala kailangan ng panungpet kasi
Ang sumpit na niya. But, preparation for later. Babalik na natin ito. Kasi, I like to work efficiently. Babalik na natin yung dyan. Okay, kung hindi nyo binabalik ito, pangit ang gawa. Okay, importante yan, ibabalik. Bend nyo sa pabalik. Ito lang kailangan natin yung bend. Ito lang. 1, 2, 3. Pwede nyo siyang i-cut. Pwede nyo siyang i-bend, i-fold. So, in most cases, okay naman yung fold. And, siyempre, so ganda kung ilinisin natin. Diba? Kailangan lalabas yung kulay ng copper. That's the only way magiging malinis na malinis siya. Kapag ang kulay niya is ganun pa din, hindi yan malinis. Kapag gray ang color niya. So, maganda pag lalabas yung kulay, copper. So, this is ready for later. Kapagin natin. So, inspect. Meron tayo dito. Okay. So, parang ang ginamit niya is malaking tip yung iron niya. Malaking tip na ginamit niya sa panghinom niya. Buti, walang mga talsik dito. Okay. Dito sa 3 volts. Okay. So, mali yung location na kanyang hinihinam. So, let's tanggalin muna natin yung mga, ano niya, mga solder niya. Pero before that, since magkatalsikan, hindi natin alam kung anong klaseng soldering na ano yung gamit niya. Secure natin yung mga delikadong parts. So, ngayon. So, ito yung RAM side tsaka yung MAX side. Ang pata natin. Ito, sakto yung butit ko. Although, maraming beses ko na ito nagawa, importante pa rin na talaga sinisecure natin yung mga lugar na yun. Kasi, pag nagkamali ka dyan at may tumalsik at di mo nakita, madedeg ang yung switch. Okay, patabi na natin yung mga screw. And inspect muna tayo. Okay, so meron akong nakikita ng tinda dun, so delikado yun. Not so yun. Ito ang gamit natin, Kintec wipes. Pag tissue ang ginamit mo dito sa board, himulmol ang abutin mo. So, ito yung gamitin natin. Ito kasi walang himulmol. So, dapat din yan. Invest tayo sa tools natin. Kasi, less sakit ang ulo yan. Linisin muna natin. Linis niyan. Bago natin pasadahan. Para makita natin kung what are we working with. Di ba ang ganda ng holder natin? Hindi na-stress yung LCD. Hindi na-stress yung analog. Kailangan natin brush yun yung gilid na yun at ang daming flux doon. Battery, double check. Okay, tama tanggal. Ayan ito. Okay. So, ito lahat ay short. Short ito lahat. Ayan, short. Ito, nakadikit sa ground itong resistor dito, so hindi dapat yan. Yan ito. Siguro, for safety, extra safety, tanggalin natin yung ENMC plate. Pakita natin na mailis. So, start na tayo maglinis. Hindi natin ang flux itong area na ito. Okay, sabi nga ni Northridge, diba? Flux is your friend. Ano to? Uy, yung sana doon, merong bola doon. Dali natin yung bola na yun. Yun, oh. Buti nakita natin ito. Ayan, lagyan na natin ito. So, good thing dito, no? Hindi naman sumama kahit paano yung mga capacitor dito sa CPU niya. Yun lang. Dami lang talaga maliliit na areas na may solder na wala dapat. Sama na natin yun sa cleaner. Tingnan natin kung hindi natin kailangan ng wick. Kaya naman ng flux yan? Uy, mukha naman kaya ng flux natin. Kaya naman ng flux? Okay, mukha naman nag-clear. Looks good. So, flux talaga ang ating kaibigan sa mga ganitong bagay.
mula ng short. Okay na yung mga cups na yun. Then, ito, sa 3-volt area. So, na naman itong bridge dyan. Dito. Pinap natin yan. Then, masyadong masaya sa lugar na yun. Masyadong masaya sa lugar na to. So, papasadahan natin yan. Mag-flatten siya. Okay? Yung side na to. Pag gagawa kayo ng ganito, huwag kayong matatakot na balibalib ta rin yung board. Okay? Kasi, kailangan komportable yung kamay mo. Okay, so na, sa 9 points na tayo. Meron dito yung resistor na resistor na nakadikit. Ayun, na-clear na natin yun. Okay. So, ito, mali yung dot zero point niya. Dapat yun yung nasa taas. So, ayusin natin yun. Parang wala siyang flex ng NAND. So, hindi ko alam kung nasa yun. Ngayon, nandito. Yun ang kanyang flex ng NAND. Ito yung version... Actually, version 3 na to ng ano, no? Ng switch light flex. Kasi, manipis na yung mga points. Ayun, no? Cold solder talaga. Walang kakintab-kintab yung mga joints. Ay, yung mga bola. Dapat din yun, makintab. Make sure you are using the correct soldering lead. Masaya dun sa ganyan, sa solder niya, sa... Masaya dun sa ginamit niya namin. LED. Ayusin na lang natin. Kaya po sinasabi na dapat ay linisin natin yung ating silicon pad kasi kagagawa, syempre, naiiwan na yung residue sa ano natin. So, ito yung kanyang CPU flex. So, masyadong ano yan? Puno yan? Kailangan marunong kayo mag-dentista dito. Then, ilusin ka natin ito. So, I'm not sure kung good pa to. Baka mamaya nag-short doon to. Matanggal natin yung lumang tingga na ginamit niya. Yan, makukuha ng perfect yan, pero we do what we can. Meron kasi yung protective layer sa ibang tao. Lagyan natin yung scratch ng konti. Make sure nakikita nyo. Kailangan natin scratch ng konti. Before tayo mag-apply ng fresh solder. Mga ganoon. Pinapulit tayo. Sige. Bago tayo magpa-power on test. Bago natin kabit yung mod chip niya. Magpa-power on muna tayo. Test muna natin kung good. What's that? Para iwas mag-imulmul din, sumamit kayo nito lint free na cotton swab no foam swab para hindi naiiwan yung mga himulmul. Sumamit kasi yan
yun oh, daming mga solder balls nun oh. So hindi ko nilagyan to ng tape, lahat ng na-brush ko na solder balls doon, papasok lahat yun sa saan? Sa gum. So patanggalin natin yan. So prevention talaga, paano nyo sumakit ang ulo nyo. Ano na natin nalaman yan? Experience. Kasi dami nang dumaan sa atin yan. Tsaka yung ibang nag-DIY, ganyan naman yan. Ano yan? Biglang nag-blue screen ang switch. Solusyon, nagpalit sila ng RAM. Pinarebol nila yung RAM nila. Sana effective yung ating Kapton tape na cover. Inspect natin. Okay, so I think we're ready to apply fresh paste. Itong tingga ko, actually, kamali ako nang bilhin. Sobrang nipis nung nabili ko. Kaya tinitirantas ko siya. Sorry. Ito yung makapagalala ng plugs daw. Ito naman. Actually, cut na natin yun. Kasi, doon din naman ang, doon din naman ang hantong natin. Spin up ulit. Extra precaution din tayo kasi nga first boot ng switch eh. So, kailangan mag-ano muna siya. Mag-boot muna siya bago natin ituloy. Okay, kasi ambit natin siya at may problem pala, may hirapan tayo mag-troubleshoot. Okay. Kapalit tayong tweezer. Itong blunt na tweezer ko. Nilalas ko yung battery. Unahin natin itong flex. Normally, hindi ko na tinatanggal yung flex na yan. Kasi pwede naman sumakitin yung battery. Okay. First boot up test. Natin. Okay. Nintendo logo. Switch logo. Okay. Ating buhay. Buhay pa. All consoles. So check natin yung touchscreen. Kasi marami ding mga talsik na hinaw dun sa touchscreen. So check natin. Okay. Okay yung touchscreen. Right. Sige. Proceed na tayo. Okay natin. Hindi na tinatanggal itong flex na to. Diretso na ako sa... Okay. So, expect natin yung kanyang mga... naiiwan na flex. Flex. So, inisip lang din natin. Para more chances of winning. Hindi ko siya lalagyan ng flux kasi maiipit yung flux dun sa ilalim eh. So dapat dun lang tayo sa joints maglalagyan ng flux. Okay. So yun nga, nabanggit ko no, I think version 2 or version 4 na switch light flex to. Meaning medyo saktuhan na siya. Yung mga lumang flex kasi ng switch light is hindi sa pull. Lagpas. May kulang yung ano niya, yung position niya. Lain muna natin. So, yung nagawa ko dito is kailangan dalawang tweezer. Para may lantag natin. Pwede kayo mag-start dun sa dot zero or C point. Pero ako kasi, mas gusto kong simulan sa A point. Pero guys, hindi ako expert ha sa paghihina. Pero I can say na intermediate or not. May experience, okay? So, yun, yun naman sabi ko. Not an expert, pero may experience. Kapitin muna natin yan.
Ayan. Nice round joints. So, okay, dito sa mga susunod na joints, hindi na tayo kailangan pa ng pa. Yung nagmari, tinanggal natin yung hold na solder niya kasi parang nakaiba yung solder niya. Sa ating keyboard. Important tong dalawa dito kasi doon galing yung ground. Clean up. So dapat ganun ang joints. Marking tab, rounded. Taga saan niya lang punta? Lapit lang. Ano name niyan? Okay. So okay na to. O diba? Ayan, mga joints. Huwag nyo muna buksan ha, kung may issue ha. Ito, binibend ko ito ng konti. Mas magandang siya ito. Huwag na huwag nyo kakalimutan kabit itong anchors. Kasi importante yan. Perfect. Siyempre, clean up. Hindi pwede hindi mag-clean up. Importante yan. Ayan, see? Para natin. Ito, hindi naman ito necessary, pero kasi nasanay na lang talaga ako na maglagay dyan, no? Double-sided. Purpose naman itong Kapton dyan is
Nakakapag, parang yung double-sided nyo. Sa cupcon lang nakakapit, hindi sa barrel. Kasi, naglalagkit kasi yan. Ayan, kapit natin ito. Before that, test muna tayo. Test muna tayo ng ating joints. Okay. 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 Ito wala. Taas. Alam mo, short sa... Okay. Okay. So, parang may problem yun. OL siya. Bakit siya OL? Wala siyang ano. Wala siyang connection. Important talaga natin i-test kasi mamaya, may kabit na natin. Hanap tayo ng hanap. Anong problem? Okay? So, yung D-point niya, hindi point niya kasi dapat nandito. Ayan. So, dito sa kanya wala. So, wala yung hindi point. Wala. Tama, ito dito. Ito, D. Yung A. Ito, yung C. Ayan. So, dito yung C. So, yung hindi point. Ayan. Ito, wala talaga. So, okay, nakita natin yun bago natin ilagay kasi isip pa ng isip mamaya pag na issue. Alam pa natin yun. Alam pa natin yun. So, pwede ko natin isip pa. So, D point to center. Okay, so ito, D point. So, bubuoy natin yun. D point. Sorry, no bad. So, D point. Yun, isip tayo ng isip, bakit walang bakit hindi siya na drive. So, lupan natin gabit yung CPU plate, syempre magka-test tayo.
A, good. B, A, B, A, C, two ones. So, let us add first glitch test. Okay, blue and white writing, then pulse. I think, okay na to. Dapat yan, mag-white letter yan. Good. Okay, may mga bulok. So, open natin yung switch. Magandang gawin dito. Sa mga ganyan. Yes, so secure na natin yung mga flex. Tingnan natin yung mga flex. Okay, yakap mo siya dun sa flex para hindi siya matatanggal. So we are ready to install CPU. MX. Okay. So, ito yung ano. At nakalimutan natin lagyan ng dito. Hindi ko pa natatanggal yung ating RAM shield. And kasi ako nang bili, malaki yung nabili ko. Meron kasi nabibili niyan sakto na. Yan yung ating gamshin. So, nagay natin yung kanyang MX4. Yan yan lang po ang tama ang gamit ng thermal paste. Bibigyan nyo. Okay? Dapat ito i-depress yung pwede. Importante yan. Kasi, yung hindi pa nakaspread yan eh. Dapat i-spread yan. Spread na yan sa loob. Enough. Then, make sure ha, nakabunot ang, ano, ang battery. Gamit kayo ng ganito, make sure na set yung tamang torque. So, yun ayaw natin over torque, mabustag yung mga screw hole. Hindi ito necessary pero wala namang mawawala. Siyempre, add ka ng insulation dito. Next. So, thermal paste link. Thank you.
pwede slide yan sa ilalim. Kapag tinatighten nyo itong heatsink, kapit nyo lang muna, kagad nyo lang muna yung mga screw. Yung isa sa grab. Yan yung siya mag-line. Sarili nyo. Mag-line na, sa kung nasunod ka din. Okay. So, final check. For natin isa ka. Pitch ulit. Pulsing. Ayun, na-pitch ka pala. Fast and consistent pitches. Isa pa pala. Try muna natin mag-WW. Ito natin ulit. Fast pitch. Then, try natin volume up and volume down. Nintendo logo dapat. Then, Nintendo Switch logo. So, habang nag-load yan, actually, ang gusto nyo gawin dito. It's pretty necessary. So, everything's good. By the way, sir, kung gusto mo talagang gusto niyo na ito, mas malamig, kung concern ka talaga nito, kapag nagpadala ka natin ng thermal pads. Eh, ako, naubusan ako ng thermal pads. Sige ba, ilalagay ng thermal pads dito sa kanya. Hindi natin naubusan yung face screws right here. Kasi alam ko, maano yung mas ready for closing na tayo. May cut itong corner na to. Kasi medyo naka-bulge. Yung mga chip dyan. Ano may nito ulit? Ha? Ayan, please. No, five. Eh, assemble na tayo. Saan na yung dito? Okay na yung B1, okay na. H00 ko na screw bit para dumating yung aking order. Alternate nila pag magsasara kayo naman. Kung hindi naman required, mas maganda. Sa good practice. Huwag yung puro left side lang. Kailangan sa alternate. Parang sa kulit. Hindi ko alam kung ilaman itong SD card. So, walang laman. Okay, nag-load pa rin sa. Ito nga, wala ko.